Muli na namang kamuha at itatatayan ng performance sa ating mga akting kamag-anak. At sa pagkakataon ito, atin namang pakinggan ang tinig ng piling mag-aaral mula sa 11 Forest, Ginoong John Ace Apostol. Bigyan ka ng isang masigaw ng palakpakan.
Isang masigabong palakpakan. Woo! Galing! Ay, upuan ko yan bakla. At sa pagkakataon ito, atin naman pakinggan ang tinig ng huling mag-aaral mula sa 11 chorus, Ginoong John A. Apostol. Hey!
Nag-earthquake del pa sila. Kaya pala, ano. Oh. Oh, ano masasabi mo? Naka-live tayo. Ganda ng boses. Ganda ng boses. She's back na naman.
Wow, greeting sa tatay. Wag na muna. Pagyan mo sino? Ikaw sa room lang po. Sino ka? Ay, kapit mo na. Ready, go. Pwede na dumating yung mga bisita na. Wala kayo Halimbawa, pwede